Parking naman sa kanila. Ano, rider naman? Grabe ang pasok. Pagpuntaran. Indog na. Bokor. Ayaw ko sa mga bata ha. Hangyo lang dito, kayo na. Kasi kami ang balikan sa Pilikanan ba, mga unsa mo. Sige, bantay mo ha. Mga bata, ilag ko sa mga bata ha. Ayaw maglusot. Indog na bigay mo na yung diretso na siya drak karon. Pa. Iya kan hindi gamen. Bisa ko yung extension sa motor niya. Ninawala dito. Ano extension sa motor? Walang braking si kinanglan. Asa to? Kay Mark na ba? Washer ni Mark. Ha? Extension. Washer na ni Mark. Makalimot ko ba nga na yung dadagan? Eugene Leclerc Himalayas Cup Chile President. Masara ka? Okay. Next letter, Robin. Yan ang rim niya. Sige. Time, okay na. Alright there, prepare. Okay, 3, 2, 1.
ba siya kapag-pisina? Kaya malanganin sila gito. Kaya ito mga tatlo kayo ng panggit. Uy, paigat.